morning, good morning. Lakad-lakad ako ngayon. Gabiyahe tayo hanggang Pasig. Maghanap tayo ng bahay na maupahan. Dahil nalipat na kami. Nandito ko sa San Juan. Ang mahal kasi dito, ang mahal ng upahan dito. Ang hirap sa mga malayo ng palengke. Parang subdivision kasi subdivision, may mga guard. Tara, samahan niyo ako. Hanap tayo ng sasakyan, jeep. Yan. Tawid tayo, kabila. Doon. Tayo na sa Juan. Pinida. Nakita tayo, kurent. Lapit sa may bagong nakatira. Aalis na pala yung nakatira. Ito. Pangit. Makalat. Hanap tayo ng iba. Lapit lang sa sakayan. Paglabas mo dito nakayagan jeep or tricycle. Maraming bilihan. Malapit na sa yun yung John Hyatt. Baba tayo na sidarang pa rin. Init. Ilog. Dito na naman tayo maghanap ng init. Malakad pa kayo. Tingnan ako. Pasokin na apartment siya.
ko naman kami dun. Kasi lang, yung horsepower. Sakto. Yan, pwede na lang gamitin. Tapos may ano na dyan dito. Ganda. Dito. Magagahit na. Palengke. Harap tayo ulit. Tayo ng gandang pinagbuhatan. Lumubad sa may Pasig Palengke. Malapit. Pwede. Hilawan namin. Tanan na si Wendy. So, ayan. Ito sa Wendy. Ito natin kung natin. Apartment siya. 7,000 daw. Wala ko sulong. Sama? Ayo. Ako ito na. Kitag pa ako eh. Kitchen. Ito yung kitchen. Tapos, ito yung, ano pa dito? Lawak. Lawak din. Ano? May closet. May TV. May sala. Tapos ito daw yung kwarto. Saka nito yung kwarto. Ganda na. Ganda na to, ganda na to. Ito yung CR. Ang ganda din sa third floor. Hangin. Gusto ko may lagay ng aircon. Dati kasi may aircon yung nakatira. Lutas na ano. Doon sa pa walang lagay, no? Maglalagay doon sa harapan. Kasi may aircon ka na. Aircon, dito ka na lang sa taas. Ito lang yung ano ko lang sa asawa ko. Hangin tsaka wall kabis ka. Magpasabi ka kagad para malinis.